Dear Lady Love TV. Magandang araw. Ngayon ay panibagong kwento ng pag-ibig ang muli nating matutunghayan sa channel na ito. Babaeng pinangakuan ng kasal. Iniwan, binuntis pa. May puwang pangaba ang pagpapatawad kung magkukrus muli ang kanilang landas matapos ang ilang taon. Paano kung may tao ka nang masasaktan? tutunghayan natin ang unang bahagi ng kwentong pinamagatang, Billionaire's Martyr Lover. Humi ka agad. Ha? Please, Francis. May pag-uusapan tayong importante. Utos ni Mrs. Pelagio. Iahatid ko pa si Fatima, Mama. Magstay pa ako ng konti sa kanila. Sagot naman ni Francis at hinawakan si Fatima sa kamay. Hindi makaimik si Fatima hindi mapakali. Unang beses iyon na tumuntong siya sa mansyon ng mga pilaheo na nandoon ang mama ni Francis bagong dating ang ginang mula sa ibang bansa at ipinakilala siya rito. Hindi na naman siya sobrang naib para hindi malaman na ayos sa kanya ng misis. Matabang na matabang ang trato nito sa kanya. You heard me, son. ka agad. Bye, mama. Sabi na lang ni Francis na parang walang narinig. Aalis na po kami. Sabi ni Fatima, bahagya tumango ang ginang. Tara na, Baling sa kanya ni Francis at dinala na siya sa kotse nito sa garahe. Wala pa rin kibo si Fatima. Kahit silang dalawa na lang ang magkasama. Nang paanda rin ni Francis ang kotse at ipagbukas sila ng gate ng isang uniformadong katulong, lalo niyang naramdaman ang agwat ng kalagay nila sa buhay. Fatima, may problema ka ba? Panayad na tanong ni Francis. Ayaw sa akin ng mama mo, Mahinang sagot niya. Huwag mong pansinin yon. Tumawa lang ito. Wala namang ibang gusto yon para sa akin kundi ang inaanak niya na si Jessica. Talaga namang kayo ni Jessica ang bagay. Mas maganda siya kaysa sa akin. At pareho kayong mayaman. Magkababata si Francis at Jessica. Sa mansyon ng mga pelahiyo, parang tunay na anak na rin ang trato kay Jessica. Sa mga picture na nakadisplay sa library, karamihan ay kasama roon ng babae kahit hindi pa nakikita ng personal ni Fatima si Jessica, kabisado na rin niya ang itsura nito sa dami ng litratong nandoon. Kuha mga pictures sa iba't ibang bansa, kasama siyempre ang buong pamilya ni Francis kung saan tradisyon na ang taunang pagbabakasyon. Nasa US ngayon si Jessica at doon nakabase, ayon na rin kay Francis. Pero paminsan-minsan, umuwi pa rin ito para mamasyal sa mga tourist spot sa Pilipinas. Don't say that, Fatima. Ikaw yung girlfriend ko. Ikaw yung mahal ko. Kababata at kinakapatid ko sa si Jessica. Hindi nahihigit pa roon ang pagtingin ko sa kanya. Buong-buo yung pagmamahal ko sa'yo. Inabot ni Francis ang kamay niya at hinalikan. I love you, Fatima. I love you too, Francis. Maemosyong sagot niya. Talaga namang mahal niya si Francis. First and only boyfriend niya ito. Sa loob ng dalawang taong relasyon, Napatunayan na rin naman nila sa isa't isa ang pagmamahal na iyon. Mayroon na silang plano para sa kinabukasan. Naghihintay lang si Francis na maipasa ang board exam para sa mga civil engineer at aangat pa ang pwesto nito sa isang prestihiyosong construction firm na pinapasukan nito. Dalawa hanggang tatlong taon lang ang balak ni Francis na mamasukan doon. Kapag natutuhan nito ang trabaho na husto at ang pagpapatakbo ng kumpanya, magsasarili rin ito. Tumakbo ang kumpiyansa ni Francis sarili. Ayon itong umasa sa pera at impluensya ng ina. Si Fatima naman, talagang sariling pagsisikap lang ang puhunan. Ang yaman lang nilang mag ang maliit na bahay na naipundar ng kanyang ama bago ito na aksidente sa Saudi. Scholarship ang naging tungtungan niya, kaya siya nakapag-college. Kung hindi pa siya nagpa-part-time sa kung ano-anong fast food, malamang na hindi pa siya nakakarao sa pag-aaral. Tama lang kasi para sa pagkain nilang mag-ina, ang maliit nitong kita sa kung ano-anong delehensya. Madalas sabihin sa kanya ni Francis na makakalimutan niya ang lahat ng hirap na dinanas kapag mag-aasawa na sila. Gagawin daw nitong maginhawa ang buhay niya. At syempre, kapag gano'n ang topic, kilig na kilig naman siya. Hindi lang dahil sa maalwang buhay na pangako ni Francis, kundi pati sa posibilidad na magkakatuluyan na sila. Mahal na mahal niya si Francis. Ipinagkaloob niya rito ang lahat para patunayan lang ang pag-ibig na iyon. Kung mayroon man siyang problema sa relasyon nila, iyon ay hindi lubus ang pagboto ng kanyang mama sa binata. Para sa kanyang ina, mas bagay raw sa kanya si Jake. Pero ni hindi nanliligaw sa kanya si Jake. Matalik niya itong kaibigan. Sa kabila ng tagal ng pinagsamahan nila mula pa noong high school, minsan hindi lumampas sa pagiging kaibigan ang trato nila sa isa't isa. Lalabas na sa isang linggo ang result ng exam ko. Sabi ni Francis, Don't tell me, kinakabahan ka pa ang hindi makapasa. Lalo na yung pinasigla ang tinig. Baka nga sakali ka pa sa top 10 eh. Ayoko umasa roon, Fatima. Masaya na ako makapasa. That's one step higher sa pag-abot ng mga pangarap natin. Malay mo, hindi na abutin ng tatlong taon ng paghihintay natin at magpakasal na rin tayo. Three years pa ang plano nating magpakasal, hindi ba? Casual pa nga lang ako sa trabaho ko. Madiskarte ako, Fatima. Basta, nakita kong kaya kitang buhay ng buhay na gusto mong ibigay sa'yo. Bakit pa tayo maghihintay ng tatlong taon at hindi mo na rin kailangan magtrabaho saka mabuting mag-asawa ng maaga para maaga rin tayong magkaanak. Binalingan siya ni Francis at pinisil ang kanyang kamay. I want to make love with you without the hassle of birth control. Ako rin naman, Francis. Mabuti nga. Hindi ako nahuhuli ni mama na nagpipils. Maraming beses na rin niyang ipinagkalooban sarili kay Francis. Wala siyang pagsisisi sa bagay na yon. Mahal na mahal niya ito at kasali na rin iyon sa pagpapadama niya ng pag-ibig. Iyon nga lang, ginawa rin niyang responsable ang mga kilos. Alam nilang pareho na hindi pa tamang panahon para magkaanak. Fatima, can we do it again? May halong lambing sa tanong ni Francis. Now, napalunok siya. Ang totoo, hindi naman niya kailangan sumagot. Kahit kailan naman na humiling si Francis pinagbibigyan niya. Ilang sandali pa, nasa ang hotel na sila. Ginabi ka, malumanay na si Takay Fatima na kanyang ina. Amano po, sa halip ay sagot niya. Hindi makatingin ng diretsyo. Lumaan po kami sa amin. Si Francis ang sumagot para sa kanya. Dumating po kasi yung mama ko. Ipinakilala ko po si Fatima. Bahagyang nagulat yung mama niya. Kamusta naman? Tinanggap pa naman ng mama mo yung anak ko? Baka sa tono nito ang protectiveness bilang ina. Nagkatinginan sila ni Francis. Okay lang ma. Mabilis na sagot ni Fatima. Kasi nung iyon kung tutuusin. Pero hindi naman niya magawang sabihin ng totoo. Malalagay sa alanganin si Francis kapag ganoon. Tumangulang ang kanyang ina. Mabuti naman. Kumain na ba kayo? Tapos na po, sagot ni Francis. Inihatid ko lang po si Fatima. Sige po, aalis na po ako. Mag-iingat ka. Ma, ihahatid ko lang siya sa gate. Sa mga ganoong pagkakataon, hindi pa rin maiwasan makadama ng guilt ni Fatima. Kahit nasa edad na siya at responsibilidad na niya ang mga ginagawa, nagigilty pa rin siya dahil alam niyang nasisira niya ang tiwalang ibinibigay sa kanya ng ina. Ingat Gasparit Hart. Paalala niya bago sumakay sa kotse si Francis. Para sa iyo syempre. Nakangiti namang sagot nito. You made me happier tonight, Fatima. I love you. I love you too. Hindi pa sini Francis kung nasa kaliman sila. siya nito at hinalikan sa mga labi. Naramdaman uli niya ang alab ng pag-ibig nila sa isa't isa. Hindi tuluyang nawala ang apoy na tumupok sa kanila sa ilang oras na pagsasama sa lugar na pinuntahan nila. Ipinikit niya ang mga mata at tinanggap at kumante rin ang halik. Lalo lumalim ang halik ni Francis at lalo rin nagpatindi sa sensasyong gumagapang sa buo niyang katawan. Tama na. Pigil niya habang nasa tamang wisyo pa siya. Baka may makakita pa sa atin. Tumawa ito ng mahina. Wala. May nakikita ka bang tao sa paligid? Sige na. Umuwi ka na. Take care. At bago patuloy ang sumakay sa kotse, kinabig pa siya ni Francis at hinalikan ulit hanggat hindi nawawala sa paningin ni Fatima ang kotse na natili siya sa gate. May ngiti pa rin sa kanyang mga labi na magpasya siyang tumalikod. Kahit naman hindi naging maganda ang pagtanggap sa kanya ng ina nito, nababaliwala wala tuwing nakakapiling niya si Francis. Daman niya ang pagmamahal nito sa kanya at para sa kanya, wala nang mas importante kaysa sa pag-ibig ni Francis. Pero bahagyang napalis ang iting iyon nang makitang nasasalas pa rin ang ina. Halatang inaabangan siya at seryoso ang ekspresyon sa mukha. Mag-usap nga tayo, Fatima. Formal na sabi nito. Tumango siya at naupo sa sofa. Tungkol po saan, Mama? Sayo. Tinitigan siya nito. Dumadalas na ang pag-uwi mo ng gabi. Eh, Mama, overtime lagi ako sa office, ba? Diba? niya agad. Kahit siya mismo nakakaalam na hindi lang iyon ang totoo. Mabuti nga at sinusundo ako ni Francis. Alam ko, pero hindi ka naman inaabot ng alas 11 sa opisina. Hanggang alas 7 lang ang overtime mo. Napalunok siya. Kumakain pa kasi kami sa labas. Siyempre hindi naman niya aaminin ang iba pang lugar na pinupuntahan nila. Mag-aasawa ka na ba anak? Natigilan si Fatima sa tanong. Nakakalamang sa boses ng kanyang inang kalungkutan sa posibilidad na iyon. Hindi pa naman mama. Three years from now pa po ang plano namin. Pero na natiling malungkot ang mukha nito, ipinakilala ka na niya sa mama niya. Kumusta naman ang trato sa'yo? Hindi siya makapagsalita. Hindi niya inaasahang mauulit pa ang tanong. Alam niyang mas masasaktan ang kanyang ina kung sasabihin niya ang totoo. Okay naman ma, ulit din niya sa naging sagot niya kanina. At gaya ng inaasahan, hindi ito kumbinsido sa ganoong katipid na sagot. Dumaan nga pala rito ang nanay ni Jay kanina. Kinukumusta ka? Magkakaroon daw sila ng family reunion two weeks from now. Iniimbitahan tayong sumama. Mama, family reunion yon. hindi naman tayo kamag-anak. Pero parang kapamilya na rin tayo sa tagal ng pagiging magkaibigan namin ni Maring Lourdes. Ang nanay ni Jake ang tinutukoy nito. Isa pa, hindi rin naman iba sa iyo si Jake, hindi ba? Yes, mag bestfriend friend kami ma. Maagap na sagot niya, bago pa ito may masabing iba. Kung pwede kitang diktahan, Fatima, mas gusto kong si Jake ang mapangasawa mo. Pabuntong hiningan sabi ng kanyang ina. Mas kilala ko ang batang yon kaysa kay Francis. Mama please, magkaibigan lang talaga kami ni Jake. Saka si Francis yung mahal ko. Tumango ito. Naiintindihan ko. Nakikita ko rin naman na masaya ka sa kanya. Kaya nga hinahayaan lang kita. Ang gusto ko lang maging masaya ka anak. At syempre, papag-aralan ko rin mahalin yung mahal mo. Nagigilid ng kanyang mga luha. Thanks, Mama. Jake, bulalas ni Fatima na makita ang kaibigan sa labi ng building na pinapasukan niya. Naligaw ka? Hindi ako naligaw. Dito talaga ang punta ko. Sinusundo kita. Ha? Bakit? May problema ba? Masama ba ang sunduin ko yung best friend ko? Nakangiting sagot nito. Hindi naman. Akala ko lang kasi may problema na. Surprise ito, ha? Dati tumatawag ka muna bago ka sumundo. Actually, ganun nga rin sana ang bala ko. Pero naisip ko rin, kaysa naman maghanap ako ng payphone, naisip ko dumiretso na lang dito. Total malapit lang naman yung alas 5. Ano? Tara na? Kumita ako ngayon, ililibre kita. And Jake, susunduin din ako ni Francis eh. Nang mapatingin siya sa entrance, parating na nga ang boyfriend niya. Wala na ang iting inaasahan niya makikita rito. Madilim ang mukha habang palipat-lipat ang tingin sa kanila ni Jake. Lihim na lang siyang napailing. Nakakalungkot tanggapin na dalawang lalaki malapit sa puso niya sa magkaibang level ay hindi nagkakasundo. Pinagsesalosa ni Francis si Jake. Si Jake naman hindi rin malapit ang loob sa boyfriend niya. Speaking of the devil, sabi ni Jake na napatingin pa rin kay Francis. Well, this is not my day. Uuwi na lang ako. Papasyalan na lang kita sa bahay kapag off mo. Iyon ay kung wala kang lakad sa boyfriend mo. Ingat ka Jake. Sabi na lang ni Fatima, Of course, tumalikod na ito. Nang magkasalubong ang dalawang lalaki, matabang na nagtanguan lang ang mga ito. Ano ginagawa rito ng lalaking yon? Tanong ka agad ni Francis nang makalapit. Sinusundo ako. Ililibre daw niya ako kaya lang sabi ko susunduin mo rin ako. Ah, let's go. Sabi nito at inakay na siya. Hanggang nakasakay na sila sa kotse, hindi pa rin kumikibo si Francis. Alam ni Fatima Nasira na ang mood nito dahil kay Jake. Iyon ang hindi niya maintindihan kung minsan. Hindi ba pwedeng maging magkaibigan din ang dalawa? Total best friend naman niya si Jake. Wala namang dapat pagsilosan si Francis. Ni pagkakrush nga wala siyang nararamdaman kay Jake. Pero ang sabi nga ng isang office mate niya, kahit ang pinakamagaling na lalaki ay mayroon pa rin insecurity. At sa kaso ni Francis, malamang na si Jake ang insecurity nito. Madalas kasi nitong sinasabi na humanap siya ng best friend na babae at hindi lalaki. Pero magagawa ba niyang palitan si Jake bilang best friend? Para na nga rin niya itong kapatid. Sweetheart, nagsiselos ka na naman ba kay Jake? Basad niya sa katahimikan. Isang marahas na paghinga ang naging sagot nito. Hinaplos niya ang mukha ni Francis. Kahit wala siyang narinig na sagot, nakuha niya na ng ibig nitong sabihin. Hindi ka dapat magselos. Dahil alam mo naman na ikaw lang yung mahal ko. Francis, it's you I'm in love with. Si Jake, mahal ko rin pero bilang matalig na kaibigan at para na rin kapatid. Kinuha nito ang kamay niya at hinalikan. I love you Fatima. Napangiti siya. Kapag noong nakikitaan niya ng insecurity si Francis, pakaramdam niya lalo siya napapamahal dito. Umisod pa siya palapit dito. I love you too Francis. Dinala niya ang pagitan ng dibdib. Ang kamay nito sa kahinalikan sa pismi. Ang magaan sanang halik inasimulang nasimulang dumiin nang hulihin ng mga labi ni Francis ang ibabang labi niya. Wonderful sensation instantly spread from the roots of her hair down to her toes. Sa iniyon ng muling pagkapukaw ng mga natural na init sa kanyang katawan. Siya ang naunang mga has na manaliksik sa loob ng bibig ni Francis. She searched his tongue and kissed it. Isang ungol ang kumawala rito at sinapo ang magkabila niyang pisngi. Lalong lumalim at umalab ang halik ni Francis. Siya na ang kusa nagdikit ng sariling katawan dito. Inabot niya ang kamay nito para paglakbayin sa kanyang katawan. Do you know what you're doing to me, sweetheart? Anas ni Francis nang tumako ang mga halik nito. Sa likod ng kanyang tenga, napaliyad siya at kaagad na gumuhit ang piliyang ngiti sa mga labi. Are you in pain, sweetheart? Din naman ni Fatima ang ibabaw ng pantalon ni Francis. She felt the hardness beneath. Jesus, daing nito at isang mariing halik pa ang pinalasap sa kanya bago mabilis na binalingan ng manibela. Nabasa niya ang init na nagmumula sa mga mata nito. Paano yan, hindi ka naman makakauwi ng maaga. Pero sa halip na maalarma, isang matamis na ngiti pa sumili sa kanyang mga labi. Gagabihin na naman ako. Kunwaring pag-aalala niya, pero makikita naman sa mga mata ang kakaibang ningning.